samahan niyo kung mag-diet. So ngayon, share ko sa inyo kung ano naman ang ginagawa ko sa sarili. Ginagawa ko sa sarili ko. So pakita ko sa inyo yung diet ko, bagong diet ko ngayon na tuklasan ko lang. Ano lang, gaya-gaya lang ako. So, happy watching! Hello guys, everyone and mga sisi. So today is my lunch time around 12 in the afternoon. So my daughter bring me a lunch. So this is my request. Dahil naka-diet ako, GM diet. So today my target is to eat fruits. So all day ang kakainin ko lang ay fruits. Watermelon. Ayan siya. Search niyo kung ano ang GM diet. Maganda ito. So, the best ang pakwan pang diet. No calories. Sarap. So, kain po. Tapos bukas, ang kakainin ko naman, day 2, puro naman gulay. Hindi siya beans, no creamy, ba gulay. Pero day 3, ang kakainin ko naman fruits and gulay. So 1 week akong diet. So ayan, ako po ay naka GM diet. Search niyo sa Google ano ang GM diet. Basta yun na yun. So watermelon diet ako ngayon. So mamayang gabi ang kakainin ko watermelon pa rin. One day puro fruits lang ang kakainin ko ito. Bukas ang kakainin ko puro gulay. I prepared bukas ang palaya, pechay. Yun. Tapos next day, fruits and gulay. Tama? Hanaptan ako ng anak ko ng watermelon. So, ang price ng watermelon isang buo, depende sa laki. Ito ay 100 pesos. Bumili ako ng pakwan tsaka papaya. Tingnan nyo yun, no? Napakapula. So, hindi ko to alam itong diet na to. Disclaimer, ha? Ngayon lang to. Trip ko lang and gusto ko lang i-share sa inyo. Pero, pag-search ko na ang GM diet ay legit naman siya. Marami ang gumagawa. And very low calorie. And nga lang, mahirap kasi sobrang dami ng pagkain na masasarap. Tapos papahirapan mo yung sarili mo na in one day, fruits ka lang. You can eat naman anything except sa banana. But I prepared watermelon kasi the best daw ang ito, pakwan. The best ito sa pampabilis para ka mag-lose weight. Tamis. Kain po. Nalaman ko to sa Google and then kay yun sa TikTok kay Mami V Kalawag yun. Dahil sa kanya kaya gusto ko siyang i-try kung kaya ko. So oras 12 ng tanghali. Pag kumakain ka ng prutas, parang ano, light lang siya.
Tapos inumin kong tubig, ginger water, and yung Lipton tea na may gatas. So yeah, good luck to me, my first day. Baltaan ko kayo soon. So for now, thank you for watching.